Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, new banknotes signed by PBBM Ferdinand R. Marcos Jr. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang araw po sa inyong lahat. Good day everyone! Shoutout muna sa aming Team Alliance. Shoutout din sa mga magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen. Shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at sa lahat ng kaibigan ko dito sa YT. Shoutout po sa inyong lahat. At ito na nga guys, isi-share ko sa inyo ang aking collection. New banknotes signed by PBBM Ferdinand R. Marcos Jr. Unahin natin from 20 pesos to 1,000 pesos. Unahin na natin itong 20 pesos. Yun o, Republika ng Pilipinas. Ang salaping ito ay bayarin ng Bangko Sentral at pananagutan ng Republika ng Pilipinas. Ayan, pinagpala ang bayan na ang Diyos ay ang Panginoon. Ayan. Filipino as the national language, 1935. Manuel L. Quezon. ₱20. Ayan. Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Pilipinas. Felipe M. Medalla, tagapangasiwa ng Bangko Sentral. At ang bagong logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Ayan, ang ganda ng disenyo ng logo natin ngayon. Banawi Rice Terraces. Ayan, UNESCO World Heritage Site. Asian Palm Civet. Ayan, ₱20. Ito yung bagong banknotes ngayon, signed by Ferdinand R. Marcos Jr., 20 pesos. At ito yung 50 pesos, Sergio Hosmeña. First National Assembly, 1907. Ayan, Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Pilipinas. Felipe M. Medalla, ayan, tagapangasiwa ng Bangko Sentral. Logo ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas, ₱50. Ayan, ang gandang banknotes. Yun o, Taal Lake. At ang isdang maliputo na matatagpuan mo lamang sa Taal Lake. At nandito yung Taal Volcano, ₱50. Ayan. New banknotes signed by PBBM. At ito yung ₱100. Ayan. Central Bank of the Philippines, 1949. Manuel A. Rojas. Ayan. Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Pilipinas, ₱100. At ang logo, ayan, mga bagong logo ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas. Yun o, Mayon Volcano. Ayan o, Whale Shark, ₱100. Ayan. Perfect Cone. Ayan, Mayon Volcano na matatagpuan natin sa Albay. Ayan, sa Bicol Region. ₱100.
At ang kasunod, ayan, wala pa akong 200 piso. Hindi pa si Pangulong Ferdinand R. Marcos nakapirma dito. Ayan, naghanap pa tayo ng 200 piso. Wala pa tayong naitatabi nito. Ayan, i-share ko na rin sa inyo. Ito yung dating 200 piso. Ayan, EDSA People Power, January 2001. Ayan, Diosdado Macapagal. Ayan, 200 piso. Ayan. Ang likod nito, 200 piso, Bohol, Chocolate Hills. You know, Tarsier. At sana makahanap na rin ako ng 200 piso na nakapirma dito ang Pangulo natin, si PBBM Ferdinand R. Marcos Jr. At ito pa, ayan, 500 piso. Ayan, EDSA People Power 1, February 1986. Ayan, ang dating Pangulong Corazon C. Aquino at ang kanyang asawa, ayan, dating Senador Benigno S. Aquino Jr. Ayan, Ferdinand R. Marcos Jr. Ayan, bagong banknotes na ito, Pangulo ng Pilipinas. Ayan, bagong logo ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas, 500 piso. Ayun o, Puerto Princesa Subterranean River Natural Park. Ayun o. Ayan, Blue Parrot, 500 piso. Ayan, ang ganda ng 500 piso natin ngayon. At ang huli, ayan, 1,000 piso. Ayan, Centennial of the Philippine Independence. Ayan, 1996. Ayan. Sebad Santos, Vicente Lim, Jose Pallanes Escoda. Ayun, siyempre ang nakapirma dito, Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Pilipinas. Ayan, same, PLPM medalya, tagapangasiwa ng Bangko Sentral, at ang bagong logo ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, 1,000 piso. Tubataha Reefs Natural Park. Ayan, UNESCO World Heritage Site. Ayun o, South Sea Pearl, 1,000 piso. Yun o, ang gandang banknotes, mga bagong banknotes natin ngayon, signed by PBBM Ferdinand R. Marcos Jr. Ayan. Yun o, sana makahanap na ako ng 200 banknotes signed by PBBM o nakapirma dito si Ferdinand R. Marcos Jr. para makumpleto ko na ang aking collection na mga bagong banknotes. Ayan. Sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Huwag nang kalimutan mag-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.